Okay, so dito na tayo ngayon sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral. Ito po ay academic modules na po or academic worksheets. Tayo po ay mag-aaral ng Week 1 English. Okay? So, ito po ay galing sa Learning Strand 1 Communication Skills English. Ito po ay hango sa ating curriculum guide. So, ang pag-aaralan po natin ay direction and instructions. Okay? Sa pag-aaral na ito ito ang ating matututunan. We can read simple directions related to various household or work activities such as medicine labels and instructions for use. At iba pa, katulad ng sanitation labels. So, pinili ko lang po ang isa sa maraming examples dito. Ito po ang medicine labels. So, marami po tayong mababasang mga instructions. So, ang ating objective ay makapagbasa tayo ng simple directions and instructions na kung saan ay related naman sa mga iba't ibang nakikita natin sa ating bahay. Okay? So, halimbawa itong mga medicine instructions, okay, or directions. So, meron lang tayong i-correct dito. Shake well before pwedeng using or taking. Okay, para sa mga gamot po ito, Okay, para sa ating activity, read the given medicine labels and instructions for use. Okay? So, babasahin lang natin ito. So, meron tayong 5 labels dito. Ito po ang kanilang standard. Makikita po natin itong mga ito sa mga gamot na ating iniinom. At ang source po, ang reference po ay dito po, nilalagay ko po yung mga references dito. Okay, dyan po nanggaling yan. So, kapag nakita natin itong standard nito, ito po ay shake well before using. Okay, hindi po yung steering. May correction po. So, ito po yung icon yan. Makikita po natin itong drawing sa gamot. Pangalawa, pag nakita natin itong ganitong sign, ibig sabihin, use only on your skin. Kailangan po gamitin lang sa balat itong gamot na ito. Yung isa po, pag ganito, i-shake muna, bago gamitin or i-take. Pangatlo po, itong ganitong sign or itong ganitong icon, ibig sabihin yan, do not stop taking unless directed by your doctor. Tuloy-tuloy lang sa pag-inom ng gamot na ito hanggat hindi sinasabi ng doktor na stop na. Kapag nakita naman ng ganitong icon, ibig sabihin yan, take with food or milk. Iinumin mo yung gamot nito pagkatapos kumain. Okay? Ito naman po itong sign na ito. Pag nakita natin, ibig sabihin yan, do not use if you are pregnant. So, bawal sa buntis. Think you are pregnant kung inaakala mong buntis ka or nag-breastfeed ka. Or nag-breastfeed ka. Or breastfeeding. Lactating mother ka. So, ito yung mga halimbawa. At marami pang iba. Pero sa lesson na ito, sa first week natin, ito lang po. Simple lang siya. Okay, so sa bandang likuran ng ating worksheet po ay meron pong mga exercises or pwede rin quizzes na siya. So, instruction po. Babasahin ko lang yung instruction, kayo na po bahalang sumagot dito. Choose the instructions that are related from the simplified text column to answer the given situations. So, lahat naman po ito ay galing dito sa lesson na ito, So, dito lang po manggagaling ang mga sagot natin. Okay? So, halimbawa,
What do you do when the doctor tells us to take the medicines until the next health checkup? Ano daw ang gagawin natin kung sabi ng doktor, inumin mo yung mga gamot na ito hanggang sa susunod na check-up. Okay? So, ito po yung examples. Ito po yung sasagutan. Dito po ninyo ilalagay. Tandaan, ang mga sagot ay nandito lang po. Okay? Dito naman, reading aloud practice. Ibig sabihin, babasahin nyo ito ng malakas. Okay? Read the given instruction for recycling plastic. So, babasahin nyo po ito ng malakas po. Okay? Tapos, write the words that are difficult to read on the blanks. Simple lang po. Pag nabasa nyo ito ng malakas, piliin nyo lang po yung mga salita o mga words dito na mahirap o nahihirapan kayong basahin. So, ilagay nyo dito. Sulat nyo dyan. Okay. So, dito po nagtatapos ang English Week 1. Nasa Week 1 pa rin tayo. Filipino naman. Okay? Learner's Worksheet. At galing ito sa Learning Strand 1 Communication Skills Filipino. At ito po yung pinagbasihan natin ng ating pag-aaral. Ang pamagat po ay maliliit at malalaking letra. Okay. So, ano ang gagawin natin dito? Natutukoy o matutukoy natin ang gamit ng maliit at malaking letra. Okay. Saan ba ginagamit ang maliit na letra at malaking letra? Okay. So, basahin at pag-aralan ang wastong gamit ng maliit at malaking letra. Okay, ito po ang reference natin. Dito po nanggaling ang ating lesson. Okay, wastong gamit ng wastong gamit ng malaking titik at mga halimbawa. Okay. Sa simula, ginagamit ang malaking titik sa simula ng bawat pangungusap. Okay? So, sa simula ng pangungusap, halimbawa po ay laganap na ang awa ng Diyos. Mahalagang magkaroon ng programa para sa kalikasan. So, mapapansin ninyo, yung umpisa ng pangungusap o simula ng pangungusap ay malaking titik. Okay, pangalawa. Sa simula ng bawat taludtod o verse, okay? O pagsintang labis na makapangyarihan, 10 mag-amay iyong nasaklaw, pag ikaw ang pasok sa puso ninuman. Okay. So, lahat ito, mga umpisa niyan, ng ating taludtod ay malalaking titik o malaking titik. Okay. Pangatlo, sa simula ng pangalang pantangi. Okay. Pangalang pantangi o proper noun. Amado V. Hernandez. Malalaking titik yan. Okay. Lake Cebu. Yan. At iba pa. Pang-apat po, sa pagdadaglat ng pangalan or abbreviation. Okay, halimbawa, D.P. Alvarez. Yan, malalaking titik. J. De Venecia. Yan. C.P. Romulo. MLQ, Manuel Luis Quezon. Okay, pang-5, sa mga pang-uring hango sa pangalang pantangi. Pang-uri, adjective, pangalang pantangi. Proper noun. Okay. Damit Pilipino. Okay. Ginagamit ito bilang isang pang-uri. Damit Pilipino. Anong klaseng damit? Damit Pilipino. Isa pang halimbawa, at marami pang halimbawa ito, no? Pwede nating i-search kung mayroon kayong pagkakataon. Pansit Malabon. Anong klaseng pansit? Malabon. Okay. Itong Malabon ay isang pangalang pantangi. Okay. So, number 6. Sa mga titulo ng tao, kung ito'y susundan ng pangalang pantangi,
kahit ito'y daglatin. Okay? Kahit abbreviated siya, dinaglat. Oo. Sa halimbawa, nilagdaan ng Pangulong Aquino. So, ang kasunod nito ay titulo ng tao at ito'y sinusundan ng pangalang pantangi, pangalan ng tao. So, period, dinaglat or daglatin, abbreviated, or pangulo, malaking titik. B mayor o BC mayor, malaking titik. Kong Alegre or congressman, malaking titik. Okay. Number 7. Sa pangalan ng Diyos at santong kasulatan. Okay, Biblia, Heso Kristo, Yahweh, Jehovah. Number 8. Sa pangalan ng araw, buwan at pistang dakila, ngunit hindi sa ngalan ng panahon. Okay. Disyembre, Abril, Linggo, Miyerkules, Biyernes. Okay. Madali lang yan, ano? Sa pangalan ng samahan o lipunan, daan, pook o hotel. Grand Hotel, Durian Garden. So yan, madali lang intindihin yan, no? Ginagamit ang malaking titik. Ang unang salita sa bawat aklat, kwento, tula, at iba pang salita nito. Maliban sa katulad ng pang-ukol o preposition, pantukoy, determinant or determiner, pangatnig or conjunction. Okay? So, halimbawa ito, dilim sa tangos ng bundok. Dilim sa tangos ng bundok. Okay, ito ay hindi malaking titik, hindi malaking titik. Lahat ito ay malalaking titik. Okay. Ang direction, number 11, ang direction kung tumutukoy sa isang bansa. Timog, hilaga, silangan, kanluran, tapos bansa. Okay. Hilagang Africa, South Africa. Number 12, mahahalagang salita sa isang bating panimula. Okay, pag nasa liham, okay, minamahal kong kristal, nasa bating panimula, palaging malaking titik. Sa unang salita ng bawat pangwakas o yung sa pagwawakas naman ng liham, laging nagmamahal, malaking titik po yan. Okay, sumasa iyo, yan. Lubos na gumagalang yan. Yan. Isulat sa malaking titik ang tiya, tiyo, ninang, ninong at iba pa. So, impong sela, tiya, Isabel. Yan. Okay? So, yan yung mga halimbawa ng saan ginagamit o wastong gamit ng malaking titik. Yan yung mga halimbawa. Sa ating exercise or exercises, paggamit ng malaking titik, isulat ang pangungusap sa patlang. Okay? So, kokopyahin mo ulit ito dito. Tapos, ayusin mo yung dapat malaking titik ang gamit. So, gumamit ng malalaking titik kung saan ito kinakailangan. So, uulitin mo yung kokopyahin mo ito dito sa patlang. Pero gumamit ka ng malaking titik kung saan ito ay kinakailangan. Okay? Dito naman, bilugan ang titik na dapat isulat sa malaking titik. So, merong mga mali dito. Bibilugan mo ang dapat isulat sa malaking titik. Okay, so ito yung mga pinanggalingan ng ating mga exercise. So, dyan po nagtatapos ang first week o week 1 Filipino. Science po, week 1 pa rin tayo sa first week ng ating pag-aaral. Okay. So, ito ay galing sa Learning Strand 2, Scientific Literacy and Critical Thinking Skills. So, ito po yung pinanggalingan. Ang pamagat po ng ating pag-aaral ay Health and Well-being. So, ano po ang mapag-aaralan natin dito? So, design and conduct a simple study, investigation on factors affecting the health and well-being of the family and the community. So, matukoy natin ang
mga factors o mga sanhi kung ano ang nakakaapekto sa kalusugan at well-being ng ating family at community. Okay? So, ito ang reference po natin ang aking pong napiling paksa ay tungkol sa Sustainable Development Goals ng UN. Okay? So read and understand the given examples of the United Nations Sustainable Development Goals, which could be factors affecting uh, the health and well-being of the family and community. So maaari nating mapag-aralan dahil binigay po ng UN. Ito po ay sample lamang ng marami pa nilang uh, Sustainable Development Goals. Mapapansin ninyo, may mga numbers po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, at marami pang iba. So, pinili ko lang po ito dahil ito po ay akma para sa family and community. Kung paano, ano ang mga dahilan o factors na nakakaapekto sa well-being or health ng ating family and community. So number 1 po, ito yung mga factors. Number 1, poverty o kahirapan. Ang goal po ng United Nations ay ma-eradicate or eradicating poverty in all forms, tanggalin na lang natin to. In all forms remains one of the greatest challenges facing humanity. So, ang ibig sabihin yan, kulang ito ng off. In all of its forms. So, yung pag-i-eradicate o pagbabawas o gusto nilang mabawasan or gusto nilang maalis ang kahirapan, mapuksa ang kahirapan. So, yan ang isa sa mga mahihirap gawin para sa humanity. So, ang health at well-being ng family ay naaapektuhan dahil sa kahirapan. Okay? Yan ang number 1. Ang goal ng United Nations ay mapuksa o maalis ang kahirapan. Number 2, hunger or gutom. So ito ang goal ng United Nations. Rapid economic growth and increased agricultural productivity over the past 2 decades have seen the number of undernourished people drop by almost half. So marami kasing undernourished or nagugutom sa buong mundo. So for the past 2 decades daw ay napalago ang economic growth at napalago rin ang produktong o productivity sa agriculture. So, yan isa sa mga goals ng UN patungkol sa gutom. Okay? Ang gutom ay nagiging sanhi ng hindi magandang kalusugan ng family at community. Pangatlo, good health and well-being. So, we have made huge strides in reducing child mortality, improving maternal health, and fighting HIV or AIDS, malaria, and other diseases. Ang mga sakit, okay, karamdaman, ay ito ang isa sa mga kanilang isa sa mga goals nila, sapagkat lahat ng nabanggit dito po ay isa yan sa mga factors kung bakit naapektuhan ang kalusugan ng pamilya. Okay, number 4, quality education. Ito rin po ay isang problema po sa isang family at sa isang community. So, ang goal po nila ng UN ay ma-ensure or to ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. Kaya po merong alternative learning system dahil po ang ating pamahalaan
ay isa sa mga advocates ng quality education kung saan isa sa mga sustainable development goals ng United Nations. So, isa po itong sanhi o isa sa mga factors kung bakit ang well-being ng isang family at community ay naapektuhan. Okay. Uh, Panglima po ay gender equality. So, kailangan po ang ginagawa po ng UN dito is to end all forms of discrimination against women and girls. Okay? Not only a basic human right, but it it is also crucial to accelerating sustainable development. Okay? Yan. So, sa well-being o kapakanan ng ating family at community, kapag ito po ay na-neglect o hindi nabigyan ng pansin, itong gender equality, ay malaki pong problema yan. Naapektuhan po yung hindi lang kalusugan, kundi ang kapakanan ng family at community. Isa pa pong malaking factor ay clean water and sanitation. So ito po, isa rin po ito sa naging Sustainable Development Goals ng UN. So water scarcity affects more than 40% of people around the world. An alarming figure that is projected to increase with the rise of global temperatures as a result of climate change. So, actually, lahat tayo sa buong mundo ay apektado dito. Kaya, isa sa mga Sustainable Development Goals ng UN ay malinis na tubig at maayos na sanitation or palikuran. Okay. Ito po ay nakaka-apekto po sa health ng ating family at community. Number 7 po ay affordable and clean energy. So, between 1990 and 2010, the number of people with access to electricity has increased by 1.7 billion. And as the global population continues to rise, so will the demand for cheap energy. So, mahal talaga ang bayad sa or singil sa ating kuryente at dumadami ang population. So, ito po ay isa sa mga tinutugunan ng United Nations. Okay, isa pang nakakaapekto sa well-being ng family ay itong decent work and economic growth. So, ano po ba ang epekto niyan? So, over the past 25 years, the number of workers living in extreme poverty has declined dramatically. So, yung mga naghihirap po o nakakaranas ng kahirapan ay nabawasan over the past 25 years. Despite the lasting impact of the 2008 economic crisis and global recession. So, noong 2008, nakaranas ang buong mundo ng global recession, okay? Or crisis, economic crisis. So, ito ay napili ko lang sa marami pang mga Sustainable Development Goals ng United Nations. So, ito ang maaring factors na nakakaapekto sa kalusugan at well-being, okay, ng ating family at community. At sa likuran nito ay ang ating exercises. So, choose the number on the blank of the corresponding United Nations Sustainable Development Goals given above equivalent to the given situations below. So, ito po ay nanggagaling din po dito sa mga yan. Okay? So, kung iintindihin natin, halimbawa, the Sustainable Development Goals aim to end all forms of hunger. So, meron kang keyword hunger by 2030. So, gutom. Aling number dyan? So, bigay ko na yung sagot, Number 2 ang sagot. So, dapat ilagay nyo dito, 2. Yan. Dali lang, Okay. So, dito naman, reflection. Ibig sabihin, magsulat po kayo kung ano yung natutunan natin. Talk about one problem from the Sustainable Development Goals that you can see in your community. Yung nakikita natin sa ating community or sa ating barangay. Ito ba'y kahirapan, gutom, health,
Education, gender equality, clean water, affordable energy, decent work. Okay? So, uh, sorry po. Essay po ito. Okay? So, dyan po nagtatapos ang atin pong week 1 science. Okay, week 1 math. Learner's worksheet po tayo. Ito po yung pinanggalingan, Learning Strength 3, Mathematical and Problem Solving Skills. Dito po nanggaling ating pinag-aralan. Ang title po ay Importance of Math in Our Daily Life. Ano matutunan natin dito? So, demonstrates the importance and value of mathematics as a means of communicating and solving problems in daily life, computing and comparing cost of goods to make decisions or to make a decision on which to buy. So, example po dyan, sa pang-araw-araw na buhay, magagamit natin ng math. Halimbawa, pag bumibili ka sa grocery store, kailangan mo ng simple computation. So, math din po yan. So, ano-ano po ang examples ng mathematics in everyday life? So, read and identify the daily activities and their corresponding math or math application. So, ito yung mga halimbawa po, ano? So, anong klaseng math applications ang ginagamit? Ito po. Dahil week 1 pa lang po ito, the first week ng ating pag-aaral sa academic subjects po. Mga simpleng introduction lessons lang po ito ng math. Okay. So, daily activities, making budgets, basic math lang po yan. Pag basic math, ibig sabihin, addition, subtraction, ganyan, multiplication, division. Construction purpose, magprepare ka ng budgets. Exercising and training, pag nag-exercise ka, basic math. Add mo, 1, 2, 3, 4, nagbibilang ka. So, interior design, pag interior design naman, nagdidisenyo ka ng bahay, ratio and percentage. Ilang porsyento dapat, mas malaki doon, mas maluwang dito, ganyan. Fashion designing, pag nagdidisenyo ka ng damit, pwedeng basic math operation. Shopping and grocery stores, basic math of operations. Cooking and baking, ratio and proportion. Siyempre, gano'ng kadami ang flour, harina, sugar, salt, oil, okay? Sa sports naman, basic math, management of time, basic math, driving, ratio and proportion. Siyempre, pag nagda-drive ka, tansyahan yan, okay? Automobile industry, basic math, computer application, computation, siyempre. Planning trip, budgeting, hospitals, ratio and proportions, video games, computations, base of other subjects, basic math operations. Halimbawa po sa music, music and dance, basic math operations po yan. Pag nagsasayaw ka, magbibilang ka. Pag gumagawa ka ng kanta, bibilangin mo siya. Okay? May bilang lahat yan. Problem solving skills. Yan. Basic math problems. Marketing, basic math operations pala. Okay. So, madali lang ang math ngayon. Week 1, introduction pa lang ito. Dahil ang gusto lang natin mangyari dito ay malaman natin ang kahalagahan ng math sa ating pang-araw-araw na buhay. So, sa bandang likuran, ito po ang ating mga exercises. So, halimbawa, sabi niya, write your answers on the blanks provided. So, dito natin isasagot. Sa ano yung mga sagot? Halimbawa, ratio and proportions. Choose the corresponding math application. Dito lang, anong math application po ang kailangan sa binigay na sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, I have to pay my hospital bills. Kailangan ko magbayad ng aking hospital bills. So, ano ang math application na kailangan? Ratio and proportion. Okay. Pwede rin namang basic math. Okay? So, wag kayong masyadong mahirapan dito at ito ay introduction pa lang. Okay, reflection. Talk about an activity in your daily life which you use math applications. Share experience. Ibig sabihin, ikwento mo kung ano nangyari sa iyo. Paano mo nagamit ang math.
Halimbawa, nag-practice kayo ng sayaw. O kwento mo, ang sayaw namin ay ganito, ganyan. Palaga kami nagbibilang. Ang steps, ganito, ganyan. Okay? So, ginagamit mo ang math. Halimbawa lang po yan. So, dyan po ang nagtatapos ang week 1 math. Okay, week 1, life and career skills. Sa week 1 pa rin tayo. So, ito yung pinanggalingan, Learning Strand 4, Life and Career Skills. At ang title po ay Employee Assessment. Okay, anong mapag-aaralan natin dito? Assess one's personal strengths, attributes, assets, limitation, interest as a potential employee. Okay, matukoy natin ang ating kalakasan bilang isang employee. Okay, ito po ay na-take up na natin sa ating mga life skills modules. So, madali na lang ito para sa introduction ng ating life and career skills. So, ito po ang gagawin natin. Rate yourself and put an X in the appropriate box. So, maglagay tayo ng X kung very good ka dito, not so good, or needs to improve a lot. Okay. So, ito yung mga skills and qualities. Dependable. Maaasahan ka ba? Patient. Patient. Pasensyoso o mahaba ang pasensya. Honest. Responsible. Responsable ka ba? Pag inutusan ka ba, gagawin mo at tatapusin mo. Okay? Punctual. Maagap, hindi ka ba nalilate? Courteous. Magalang ka ba? Able to work in terms. Kaya mo magtrabaho kung ano man ang pinapagawa sa'yo. Okay? Able to lead others. Kaya mong pangunahan ang iyong mga coworkers. Able to work without supervision. Kahit walang boss, kaya mo magtrabaho. Creative ka ba? Self-confident. May tiwala ka ba sa sarili mo? So, ibig sabihin po niyan, i-X nyo lang kung very good ka dito. Good ka dyan. So, just put an X. Organize ka ba? Hindi ka makalat. Maayos ka. Magtrabaho. Learn quickly. Ikaw ba'y natututo ng mabilis? Hardworking. Madali lang paliwanag yan, ano? Use money wisely. Ikaw ba ay hindi magastos? Maayos ka maggastos ng pera? Give advice to people. Gaano ka kagaling magbigay ng advice sa ibang tao? Communicate clearly. Maayos ka bang makipagkomunikasyon? Make decisions. Maayos ka bang gumawa ng decision? Write. Kaya mo bang magsulat? Supervise. Kaya mo bang maging supervisor or mag-supervise, ano? Solve problems. Gaano ka kagaling mag-solve ng mga problema. So, yan po ang ating simpleng lesson para sa life and career skills. Sa bandang likuran po ay meron po tayong mga exercises. Write an essay. Gawa tayo ng essay. Select 3 areas that you need to improve. Write about the steps that you will take to improve yourself. Halimbawa po, punctual. Yan yung kulang o kailangan. Halimbawa, yung punctual, nilagay ko needs to improve a lot. Punctual, yan. Halimbawa, naglagay ako ng X, yan, punctual. So, lalagay ko dito, punctual, yan, punctual dito. Halimbawang sagot, palagi akong late kapag papasok sa school. Late kasi ako matulog, kaya late din gumising. Kaya dapat gawin ko ng mas maaga ang mga gawaing bahay at pag-aaral upang makatulog sa tamang oras. So, dito yan. Anong gagawin mo? Yan, matulog ka sa tamang oras. Paano? Hindi gawin mo yung gawaing bahay ng mas maaga at yung pag-aaral. So, 3 po, mamili kayo ng 3 na kailangan ninyong i-improve. So, dyan po nagtatapos ang Life and Career Skills Week 1. Week 1, Understanding the Self and Society. Dito po nanggagaling sa Learning Strand 5, Understanding the Self and Society. Ito po ang pinanggalingan natin ng ating lesson. Ang title po ay Self-Awareness. Okay?
So, self-awareness, learning to know oneself. Pagkilala sa iyong sarili. Ito po ating references or reference sa My Dev Skills, yung lumang life skills modules po. Okay, so number 1, read the skills that are listed in the left column. Ito yung mga skills na nakalista. Think about yourself and your experience. Read the statements across the top. Check the column that best represent your situation. The results will help you learn more. Okay. Dito po, pwede nyo na i-check. Cross. Check tama. Dati kasi cross, i-check na lang. Okay. So, I don't have any experience doing this. Wala akong karanasan sa paggawa nito. I have very little experience doing this. Kaunting-kaunti lang ang karanasan ko sa paggawa nito. I have some experience doing this. Na-experience ko na ito. I have a lot of experience doing this. So, marami akong karanasan. Umalawak ang aking karanasan sa paggawa nito. Okay, papaliwanag ko lang bawat isa ang mga skills, abilities, and knowledge. Okay? Kayo na bahala mag-check ng inyong columns dito. Okay. Ito ang skills. Identifying my own strengths, interests, and challenges. Kakayanan ko sa pagkilala ng aking sariling kalakasan, interest, at mga challenges o mga nahihirapang mga bagay. Halimbawa, sa challenges, mahina ako sa pakikipag-usap sa ibang tao. Yan. Interest, music, yan. Strengths, kalakasan mo, halimbawa, hardworking ka, masipag ka magtrabaho. So, yan. So, wala kang experience hanggang sa marami ka o malawak ang iyong experience sa bagay nito. Ito naman, kakayanan mo sa pagsaset ng goals, setting goals for myself. Hanggang saan ba ang kakayanan mo dito sa pagsiset ng goals? Halimbawa, meron kang goal sa buwan na ito. Sa buwan na ito ay matatapos ko ang project namin sa ALS. Sa isang buwan. Kaya mo bang mag-set ng goal? Ibig sabihin, ginagawa mo yung goal sa isang buwan, para sa isang 3 buwan, para sa 6 na buwan, para sa isang taon. Ano ang kakayanan mo dito o experience mo dito? Nagawa mo na ba ito? Making a plan to reach a goal. May karanasan ka ba sa paggagawa ng plano para maabot mo yung goal mo? Halimbawa, gusto mong bumili ng cellphone na nagkakahalagang 15,000. So, ano ang plano mo para maabot yung 15,000? So, halimbawa, in 3 months time, kailangan mong bumili ng halagang 15,000 na cellphone. So, i-divide mo yung 3 months sa yung 15,000 sa 3 months. So, dapat kumita ka ng 5,000 every month. Ano ngayon ang plano mo para kumita ka ng 5,000 every month? So, meron ka na bang karanasan sa paggawa ng plano para ma-reach mo yung goal mo? So, check mo dyan. So, susunod, following the steps, meron ka na bang karanasan sa pag-follow o paggagawa ng steps ng plano mo? Halimbawa, nagplano ka. So, sa paggawa ng cellphone, sa pagbili ng cellphone, o kahit anumang plinano mo, o halimbawa kasi natin yung cellphone. So, following the steps of the plan. So, halimbawa, step 1, kausapin ng mga magulang, magpaalam para magkaroon ng extra work. Step 2, maghanap ng trabaho. Step 3, maggumawa ng let's say biodata. Step 4, pumunta sa ganyan. Step 5, meron ka na bang experience dito sa paggawa ng pagtugon o yan, paggawa o gawin yung planong ginawa mo? Okay.
Paying attention to progress on the following plan and on achieving the goal. Meron ka na bang karanasan sa ah, halimbawa, karanasan tuloy-tuloy kasi ito eh. Nag-set ka ng goal, nag-set ka ng goal, gumawa ka ng plano, sinusunod mo yung plano. Ito naman, kung ah, trina-track mo siya o binabantayan mo kung saan ka na doon. Nagawa mo na ba yung pang 1 month mo? Nagawa mo na ba yung pang 2 months mo? Saan ka na banda? Chine-check mo ba yung sarili mo? May karanasan ka ba dito para yung pag-achieve mo ng goal, halimbawa sa pagbibili ng cellphone, isang buwan na, ano nang nangyari sa akin? Ganyan. May karanasan ka ba dyan? Okay. Understanding different ways of learning new skills and ideas. Ah, pagtutuklas o pagtutukoy sa mga iba't ibang paraan upang matuto ng panibagong skills o panibagong ideas. May karanasan ka na ba dito? So, halimbawa, gusto mong magkumpuni ng motorsiklo. Halimbawa, may motorsiklo ka. Paano mag-change oil? So, meron ka na bang karanasan upang matukoy mo o mapag-aralan mo paano mag-change oil ng sarili mong motor? Ganyan. So, ilagay mo dyan. Kahit ano po example lang po yun Identifying and using strategies to help me learn better. So, pagtutukoy po kung anong mga paraan para matuto ako. May karanasan ka na ba dito? So, halimbawa, balik tayo dun sa pagkukumpuni ng motor mo. May motor kong sarili. Kailangan mo mag-change oil. So, anong paraan ang maganda para sa'yo para matuto ka? O halos pareho lang din sila, no? Pero, meron ka na bang karanasan sa mga ito? So, yan po. Yan yung lesson natin. Okay? So, dito sa likuran ay meron tayong activities. Read and identify top 3 skills and qualities you need to improve. Okay? Yung kailangan mong i-improve pa. So, halimbawa, nilagay ko dito sample answer. Sa 3, kailangan ko improve ang self-confidence ko, solving problems, at yung learning quickly. So, ikaw, ano dito? So, madali lang, pipili ka lang dito sa kakayanan. Tell a real-life experience at work, school, family, or in the community. Or use some of the given skills and qualities given above. Write 2 to 3 sentences. Halimbawa po, self-confidence. Yun nga. Meron kang karanasan dito, tiwala sa sariling kakayanan. Halimbawa, ako ay madalas hindi nakakasagot sa classroom recitation. Dahil mahihain ako. Alam ko ang sagot sa tanong ngunit kinakabahan ako. Matagal na panahon bago ko nabago ito. Nagiging pala kaibigan ako at hindi na nahihiyang mag-recite. So, magkwento ka dito. Sarili mong kwento. Okay? So, dyan nagtatapos ang Understanding the Self and Society, Week 1. Okay, Week 1, Digital Literacy. So, ito yung computer subject natin. Nasa Week 1 tayo. So, ito yung pinanggalingan ng ating pag-aaral, Digital Literacy, Learning Strand 6. Ang title po ng ating pag-aaralan ay Technology in the 21st Century. So, ang mapag-aaralan natin ito is to compare the experiences of people using technology in the 21st century to those who lived in the 20th century. So, maikumpara natin ang mga technology ng 20th at 21st century at paano ito nagamit. Okay. So, ito yung mga napag-aaralan natin. Ito yung references natin or reference natin. Okay, so pag-aralan natin, read and analyze the given examples of 21st century and 20th century innovations and technologies. So ito yung examples of technology in the 21st century. Electric cars. Electric cars have electric motors which propel them using electric energy. So,
Karamihan ng mga kotse ngayon ay di gasolina. Pero meron na mga kotse ngayon na electric. So, i-charge parang cellphone na lang. Facebook. With its simplicity and ease of use, it overtook earlier social networking sites such as MySpace. So, maraming natalo itong Facebook. Dati may Friendster tayo, pero ngayon Facebook na. Okay. Bitcoins. Bitcoin is both digital currency and payment system that was developed in 2009. So, kung familiar kayo sa Bitcoins, yan, pwede mong pambayad or pwede kang kumita dito. So, Wikipedia. Wikipedia is an online encyclopedia that can be accessed for free by anyone in over 290 languages. So, ang dati encyclopedia ang gamit natin, puro libro from volumes 1 to depende sa 21, ganyan. Depende sa encyclopedia. Puro books po yun. Pero ngayon, ay na lang, madali na lang ngayon. Puro internet na lang. So, driverless cars. Nakakita na ba kayo ng kotseng umaandar pero walang nagmamaneho? These cars are equipped with video cameras, radar sensors, and laser range finders. So, kayang-kaya niyang pumunta, magmaneho, mag-isa yung kotse. So, yan ang technology in the 21st century. Ano naman ang technology sa 20th century? Sa 20th century, dyan na-imbento ang airplane. The airplane as we know it was born on December 17th, 1903. Yan, yung first airplane. Nuclear power. Nuclear research can be traced traced back to the late 19th century. So, pinapaandar ang ating electricity or nagkakaroon tayo ng power sa magitan ng nuclear energy. Okay? Television. The invention of the television as we know it dates back to 1927. So, yan yung mga 20th century innovations or technology. The first personal computer dates back to 1975. Ganyan pa itsura nun. At cell phones, the release of the first cell phone dates back to 1973. This mobile phone was released by Motorola. Yan. So, yan yung comparison. So, dito naman, write an essay, write 3 to 4 sentences. Tell something about the technology you are using. What are the advantages and disadvantages? Okay. So, ano daw ang technology na ginagamit mo ngayon? Ito yung sample answer. Ang technology kong ginagamit ay isang laptop computer. Ito ay mahalaga sapagkat pwede itong dalhin kahit saan kasi ito ay magaan. Meron na itong monitor at keypad. Sapat din ang storage kaya madami akong pictures at videos na pwedeng i-save. Ito din ang ginagawa ko sa pag-aaral, ginagamit ko sa pag-aaral sapagkat pwede ang multitasking. Maaaring buksan ng Microsoft Office, Internet Browser, YouTube, Facebook, at iba pa. Okay, kwento mo kung anong technology ang ginagamit mo dito. So, dito nagtatapos ang Digital Literacy Week 1.